that's good. Meron tayong pupuntaan. Kaso ito na naman yung sinusundan nating F-150 oh. Ito yung sinusundan na naman natin nung pupunta tayo ng Vancouver. Yung F-150 na to. Ba? May bago siyang tapaludo ah. Nag-ano siya, nag-upgrade siya. That's good. Tsaka medyo parang nilower yata niya kunti ah. Tapos medyo nilagyan niya ng mga parang may dumami yung kulay itim sa kotse niya oh. Mukhang talagang pinaghandaan niya tong tong biyahe na to. That's good. Nasa Highway 33 tayo ngayon mga that's good. Papunta tayo ng Big White. Yay! Kasama natin si Jezebel. Pupunta tayo sa Big White. Ayan oh. Big White, 58 kilometers. Naku, malayo pa. That's good. Siguro mga 1 oras na biyahe ito. Papunta tayo ng Big White. Yung Big White mga that's good, yan yung sikat na pinupuntahan dito pag winter. Kasi nandyan yung mga sports na pang winter. Kumbaga, dyan mo pwedeng maranasan. Ako naman, first time ko mga that's good. First time kong makakita ng ganong resort. Yung winter resort na tinatawag nila. First time ko rin siguro mag-ski mag-ski tayo doon. First time ko lahat pati yung snowboarding kung meron doon. Exciting first time. Yan yung Black Mountain oh, mga that's good oh. Ano na siya ngayon? White Mountain. Hindi na siya black. White siya ngayon. Yan dito mas malamig temperature dito. Itong part ng Kelowna na pinakamalamig ang temperature mga that's good. Kasi noong nag minus 22 doon sa amin sa baba hindi naman baba sa south ng Kelowna, yung bundok din. Dito minus 27.5 hanggang minus 28. Malamig dito. Yung pupuntahan natin. Malayo pa mga that's good. 50 kilometers pa. Wow, ganda mga that's good oh. Ito ang view na madadaanan mo pag papunta ng Big White. Yan yung right side. Ito naman yung left side. Bundok ng yelo. Bundok ng niebe. Mga that's good. Ang ganda ng paligid oh. Lalo yan oh, yung mga pine trees na kulay white na mga that's good. Ganda. Ayan oh, pinipilit nung araw ang sumikat mga that's good. Pero hindi masyadong malamig ngayon. Ano lang tayo, minus 5 degrees lang. Ang ganda oh. Ganda pala ng mga pine trees pag snow. Yung mga pine trees may dahon sila mga that's good. Hindi natanggal yung dahon nila. Pero nababalutan sila ng snow pag ganitong winter, pag snow season. Ganda. Mataas na tayo. Goody Road. Ayan. Ganda ng mga pine trees oh. Mga that's good oh. May mga ice sa mga dahon nila no. Parang alam mo yung pag nakikita ko yung ganyan, parang yung movie na cartoons, yung Snow White. Yung Snow White and the Seven Dwarfs. Ganyan yun eh. Ayan oh. Ayan yung dinadaanan ni Snow White eh. Tsaka ni ng mga Seven Dwarfs. Ayan. Ganda oh. Mga that's good oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong forest na may snow talaga yung mga pine trees. Tapos ganda ng paligid oh. Ganda oh. Wow, that's good. Dahan-dahan lang tayo dahil ganda. Parang pang kalendaryo. Nakikita ko lang ito noon sa kalendaryo mga that's good. Alam mo yun, yung malalaking kalendaryo sa nilalagay nila sa kainan, sa kusina. Ganyan yun eh oh. Nabibili yun sa palengke. Yung glossy na kalendaryo. Ganun yun. Pero dito nakikita mo siya oh.
malinis, walang ice sa kalsada. Hindi na mo yung snow sa kalsada. Inalagaan na lang ng ano to, salt brine. Mga that's good. Ganda talaga ng mga pine trees. Ayan. Kahit Rocky Mountain High. Dito na tayo sa mga bandang may mga bangin-bangin na tayo ngayon. Baga ano na to, mataas na. Madumi ang windshield natin. Linisan muna natin. Mamaya pag tumiretso yung daan. Hindi natin makita yung daanan. Kaso mukhang wala na diretso yung daan. Oh, yun, ice yun ah. Punong-puno ng snow yung ano, may mga part na punong-puno ng snow yung mga pine trees. So. Yung iba naman walang snow, yung iba punong-puno. Oh, look at this side. Kagaya niya, no? Eh, dyan dumaan yung hangin. Pag malakas ng hangin kasi mga kadats good, yun na yung blizzard. Mabilis mabilis tumigas yung ice, yung mga snow. Kasi yung temperature tumataas lalo. Kilometers pa yung papasok. Malayo yun ha. Dito na tayo sa papasok mga kadats ko. Papunta ng Big White. Yan o. Ski. Big White. Wow. Saan kaya yung Small White? Yan o. Big White Ski Resort. Oops. Medyo may briefing si briefing tong 150 ah. Magbi-briefing tong sinusundan natin. Puntahan natin. Pinauna niya. Pinauna niya yung mga nakasunod. Galing tong ano natin ah. Magaling yan. Siguro ilang beses sa Manuel na pumunta rito. Ha? Yeah. Ano na no? They were not frequent. Mukhang yung ganda no, para siyang disyerto ng snow. Para siyang disyerto, no? Yeah. Parang yung sand. Yeah. Asler na yun si Manuel dito. Ito na yung papasok na tayo mga kadats sa ano. Papasok na tayo ng paakyat na. Paakyat na tayo sa Big White. Ganda talaga ng mga pine tree. Parang pwede mag-uwi tayo ng isang pine tree, putulin natin. No? Lagay mo sa bahay. Ganyan yung Christmas tree mo, di ba? Astig. Ang ganda oh. Wow. Para siyang painting. Para tayong dumadaan sa painting, no? Sa loob ng painting. Mga kadats good, ang ganda. Hindi ko ma-explain kung ano yung kung gaano pa siya kaganda. Basta ang ganda niya. Yan oh. Ang ganda mga kadats good. Kung hindi lang malamig, halimbawa mga 20 degrees kaya 18 degrees, pwede kang umupo rito sa harap niyan. Kahit titigan ko yan maghapon mga kadasgood yan. Ang ganda talaga. Pag mahilig ka talaga sa nature tsaka sa art, ang ganda nito. Para siyang art. Yan yung art na ginagawa ng nature. Natural art. Ito dinaanan to ng blizzard. Kita mo sila. Para silang sculpture. Ganda. Mga kadasgood. Oh. Ito pala yung dinaanan ng ano. Wow, ang ganda. Sulit mga kadasgood. Kung halimbawa lang yung halimbawa nasa Pilipinas ako tapos nag-apply ako ng visa, halimbawa nag-apply ako ng working, kung anong klase ng visa, tapos gumastos ako ng mga 500,000. Solve ko na, sulit na yung 500,000 ko dyan. Yan, oh. Yan, yung view na yan mga kadats good. Sulit na yan, worth. Hindi lang 500,000 ang worth niya.
Kumbaga sulit na yung visa mo dyan pa lang sa view na yan, no? Hindi ka pa nagtrabaho nun, ha? Uy. Umiikot din yung kotse sa likuran natin. Hindi kaya yan sila Toyota. Hindi yan sila, Jess? Ito ang problema pag nasobrahan sa, sabi ko sa'yo na ano, nasobrahan sa buhangin, hindi sana baling salt brine lang ang ano, nasobrahan sa salt brine. Okay lang. Kasi pag nasobrahan sa buhangin, nagiging buhangin pati yung snow. Kaya tuloy parang ang kapal na buhangin. Ang ganda, oh. The best, mga ka-That's Good. The best talaga. Ito na ang pinakamagandang napuntahan ko so far pa lang, ha. So far na nadaanan na kalsada. Maganda rin yung Coquihalla Highway, pero hindi ko nadaanan ngayong winter yun, eh. Pero sigurado ganda rin nung Coquihalla Highway ng ngayong winter. Tingin ko lang, ha, kasi madami ring pine trees dun, eh. Pero ito kasi bato, kumbaga 5 meters lang layo mo sa mga pine tree, oh. Sa Coquihalla Highway malayo. Malapit na tayo, mga ka-That's Good. Biglang medyo parang ano siya, may mga bumuhos na snow, mga parang ambon. Malapit na tayo. Ganda, oh. Ito na, pwede na rito, yo. Meron na dyan, no? Kasi hindi gumagana. Gem Lake Express. Akyat ka sa taas, di ba? Akyat ka doon, tapos snowboard ka pababa. Warming hut. Mayroon silang warming hut. Ganda rito. Lapit na tayo, mga ka-That's Good. Naamoy ko na yung Big White. Naamoy ko na yung mga snowboard. Ganda, oh. Kahit dito na nga lang tayo, pwede na yun. Ganda talaga. Ito palang maganda pag winter. Wala rin siyang katulad. Iba rin yung ganda ng summer, iba rin yung ganda ng spring, iba rin yung ganda ng autumn, iba rin yung winter. Syempre yan ang mga pinagmamalaking ganda ng winter. Saan ka makakakita ng kanyang view, mga ka-That's Good, oh? Sulit talaga yung Canadian visa mo. Yan pala, kahit nga sasabihin mo kahit siguro 2 million pesos ang Canadian visa, pagdating mo rito ganyang view, oh. Sulit na, mga ka-That's Good, oh. The best, oh. The best. Ganda, oh. Parang frozen in time. Enchanting, eh. Enchanting. Para tayong ano ba ito? Nananaginip ba tayo? Buhay ba yung mga pine trees na yun? Oh? Wow! Nasa ulap na tayo ng pine trees. That's so pretty. Parang ito na yata yung heaven ng mga pine trees. Ang ganda talaga, mga ka-That's Good. The best. Yung kalsada lang medyo parang mabuhangin. Pero ang ganda ng view. Ito na yung matarik na pakanan. The best ang view, mga ka-That's Good. Ang ganda, oh. Nasa ulap na tayo. Wow! Para tayong nasa Frozen. Ang ganda, oh. Wow! So nice! Frozen. Elsa, nasan ka, Elsa?
Nagalit. Anong ginawa niyo? Ang ganda oh. Wow. The best. The best view. The best talaga. Ang ganda oh. Yes, it is. Grabe, ang ganda oh. Inalit ni Carmen si Elsa. Inalit mo na naman si Elsa. Ito yung view, mga kadats. Elsa is real. Ang ganda oh. Ayan oh. Kasi iba-iba rin ang ano eh. Yun nung nakaraang ano, iba-iba rin ang itsura ng winter kasi mga kadats good. Kumbaga yung mga pagkakataong ganito, mahirap timingan. Maliban lang kung araw-araw kang pupunta ng Big White. Na timing ngayon kadats good na ano na White Christmas talaga. Tapos na timing na pagpunta natin, walang storm, walang blizzard na malakas. Yun yung timing talaga. Kaya once in a lifetime tong ganitong experience, mahirap na maulit yan. Ayan. Ganda. Tayo sa Happy Valley. Happy Valley Parking. Happy Valley. Oo, doon tayo. Yan o. Dito na tayo mga kadats good sa Big White. My French. Ano yan? French. Oh my God. Color. Dito na tayo, naghahanap tayo ng parking. Kunti yung tao in fairness. Ilan degrees pa? -1. Akala ko pa minus 11. Nandito na kami mga kadats good. Nandito na sa Big White. Dito si Pare Manuel oh. Pare Manuel. Ayun oh, kaway-kaway oh. Yan yung guide namin papunta rito. Lamig oh. Kaso sabi nila konti lang daw yung guest. Kasi dapat ano daw to dapat puno daw yan yung area na yan, dapat punong-puno ng sasakyan sana yan. Ayan. Wala akong ganyan, pre. Wala akong ganito. Wala akong ganito na pantalon, yung ano, yung anong tawag diyan? Snow pants. Snow pants. Wala akong snow pants. Hindi ako pwedeng ano. Mag-slide ako ng ilang ano lang doon kasi. Hindi ako pwedeng mag-slide. Kasi ano lang ako, yo. Jogging pants. Wala kang ano? Baka lamigin ka na. Di, meron akong thermal sa loob. Pero eto pag mabasa, yari. Dapat pala may kaputi ako yung Bili kayo ng snowboard. Ako nga, bumili ako, hindi man ako marunong dati. Natuto na lang ng konti. Malamang nood-nood lang bagsak ko nito. Puro nood. Ayan yung mga equipment pag mag-snowboard ka rito mga ka-That's Good. Ito yung equipment ni Pare Manuel. Yan o. Meron siyang equipment. Baka bukas, babalik kami siguro bukas. Aakyat kami. Babalik kayo rito? Okay. Aakyat kami sa bundok. Mag-hiking kayo? Hindi, yung nakita mo yung snowboard din? kanina? Oo, yung doon. Tapos pag dadaling ka sa tok-tok, pag pababa, mag-snowboard yun na, bahala ka na.
Snowboard na, no? Sandaan, magkano ngayon? Sandaan, mahigit din, pakyat. Yung pinakamataas ang daan. Kaya dapat sulitin nyo na. Kayo kumuha ng membership? Oh, libo yun. Magpa-practice tayo mga kadaskod para next winter aakyat na tayo doon sa tuktok ng bundok, tapos snowboarding na tayo pababa. Pero ngayon, ano lang muna tayo, tingin-tingin. Hindi na masyadong malamang. Malamang yung ano tayo ngayon, yung anong tawag doon, Jess? Yung isa? Sled? Tabugani? Hindi, di ba snowboard yung isa? Ski. Ski. Oo, malamang yung ski lang tayo ngayon mga kadaskod. Skate lang muna tayo. Yung sapatos. Oo. Yung ski, yung Ay, yung dalawa, yung Ay hindi ski. Baka mapilay tayo. Doon muna tayo sa basic. Sa basic muna tayo. Mga skate muna. Malamang nga baka sa pasapatos muna ganun-ganun ko eh. Di ba? Ganun-ganun ko muna. Hirap maglakad mga ka-that's good. Pupunta tayo doon muna. CCR tayo. Kasi yung snow, ayan. Malambot siya na madulas na basta mabigat. Basta ang bigat pa ng sapatos. Yan yung mga bilaw. Mga hotel siguro yan. Yung mga hotel, mga kadats ko. Happy Valley Day Lodge. Ayan, may mga nag-hockey. Ito yung warm hut. Warm hut mga kadats ko yan. Pag giniginaw ka na sa labas, pasok ka rito sa loob para mainitan ka. Diyan ka sasakay paakyat. Kung gusto mong umakyat sa taas. Kaso doon tayo muna sa basic. Huwag muna tayong umakyat yan dahil baka mabalian tayo ng gulugod. Doon muna tayo sa mga pang Doon muna tayo sa mga pang muna, basic lang muna. Tsaka tayo umakyat yan sa pang professional. Pang professional dyan, baka doon tayo sa downtown makababa eh. Ito na yung praktisan. Ito na yung praktisan na yung snowboarding. Malamang dito tayo mag-practice muna mga ka-that's good. Gaganyan-ganyan muna tayo. Yan. Yan. Kunti tao. December 25. Ayan yun. Pag nakababa ka na dun, aakyat ka naman yan pabalik sa taas. Ayun, may parang sila, parang may escalator doon. Paakyat, pataas, papunta rito ulit, pabalik. Ang ganda rito mga ka-that's good. Magre-rent ako nung snowboard. Magre-rent tayo. Try mo kung nakaharap ka downhill pag ito nakaganyan. Ito lang kaya. Ganun mag-pre. Downhill pag ganun pre no. Hindi ko sinama yung body ko. Ganun. Pagka Matututunan din. naman Sinasama yung sabi. downhill. Oh. Uwi kasi. Iikot mo lang yung katawan. Kasabay na to. Ano pag mabilis? Pag mabilis, sabahan mo nito. Pag may corner. Aakyat tayo, sasakay tayo dyan. Sasakay tayo dyan mga ka-that's good. Anong tawag dyan? Cable car? Gondola. Gondola. Sakay tayo dyan sa cable car. Gondola. Yan. Papunta tayo sa taas. Yan, sasakay tayo. Para makarating tayo dun sa taas. Libre lang yan mga ka-that's good. Walang bayad yan. Yan, pasok tayo. Yun. Kasakay na tayo mga ka-that's good. Pupunta tayo ngayon dun. Taas.
isang oras. Lumalabas na yung cellphone ko. Kasagsagan ng pandemic. Tapos may limit. Per season sila, di ba? Pwede naman yung ngayon. Yung araw lang? Oo, araw lang. Pero may minimum at least 3 days, 3 nights. Oo, ala ka season. Yan yung mga villa nila rito. Ayan oh. Pwede mong rentahan. Pwede kang mag-overnight. O kaya 3 nights. 3 nights pa lang. Ayan na tayo. Kailangan mabilisan din ang baba rito dahil hindi yata umihinto to, di ba? Kasi ba, babalik tayo sa baba nito. Tuloy-tuloy lang galaw nito. So yan, pag nagbukas yung pinto, kailangan labas tayo ng ano lang, safe lang din. Safety. Yan. Yan, ayun. Oh. Para tayong bumababa sa MRT. Dito tayo. Ay, yan dito pala. That's good. Dito pala yung mga tao. Mas marami sila. Mas maraming tao rito. Yung mga galing ng bundok na yan. Galing ng bundok na yung mga yan. Mayroon isang gondola doon. Ito yung lounge nila. Ito yung heating hut. Warm hut. Tapos may mga kapehan. Ako na, sinipon na ako. Pumunta tayo dun sa rentahan ng ano, ng snowboard. Mga that's good. Dito tayo. Saan na yun? Ang laking bear oh. Oh, lalaki oh. Tara, samahan mo ako. Sabihin mo lang rental din. Tara, tara. Sama kayo? Susukatan naman kayo niyan. Susukatan kasi, hindi na ako sama na. Diyan pala tayo? O tara, sama ka. Sama na kayo. Hindi siya ko ano eh. Kailangan mag-fill up tayo ng form para makarent tayo ng ano, snowboard. Tapos, first visit. Details mo to para kung sakaling mawala ka, may details ka. Conrad. Dito na tayo sa boot fitter. Ito yung ano, yung susukatin nila yung laki ng paa para mabigyan ka ng boots. Ayan yung mga boots na gagamitin. Kumuha rin ako ng helmet para sure. Sigurado. So ang rent mga ka-that's good ay $75 dun sa snowboard tsaka helmet, tsaka meron siyang 1-day insurance kung may mangyari sa'yo sa ice, mauntog ka o insured ka. Hindi, insurance pala nung equipment yun. Kung masira yung equipment, hindi ka nagagastos. Pero kung hindi mo masira, edi okay lang din. Ganyan itsura ng snow boots binigay sa akin. Tapos yung sapatos ko, ito ilalagay ko dun sa lagayan ng sapatos. Wow, ang ganda. I-snow show. Ready na tayo mga ka-that's good. Sasakay ulit tayo sa lift, sa gondola. Tapos bababa tayo dun sa praktisan muna bago tayo mag-snowboard sa bundok. Dun muna tayo sa praktisan. Para akong astronaut mga ka-that's good. Sorry. Pinagpapawisan ako. Mainit tong ano ko eh. Mainit tong jacket ko. Sakay tayo ulit dyan pababa. Mga ka-that's good. Ang ganda oh, bumuhos yung snow. Ito masarap mag-ano. May enjoy sa baba. Snowboard, may enjoy natin talaga. Oh.
Saan yung bag mo, Jess? Yung equipment ko, nirentahan ko. Oh, may pangalan yan. Hindi pwedeng mawala yan, ha. Sabihin nila, kanila yan, ha. Hindi pwede. Ito, yung snowboard, tsaka yung sapatos, tsaka yung helmet. $74. 75. Maghapon na yun. Maghapon naman. Hanggang 8:30 ng gabi. Mura na yun natin ang gabi. Sobrang init naman. Hindi pa ako nag-snowboard. Pagpawisan na ako. Kailangan na, no? Na-OA na yata. Dapat sana wala akong jacket na isa na. Anayin mo na. Mainit eh. Ayan. Kailangan mabilisan. Astronaut. Bilang ang bagsak mo. Pag matuto ka, pre, babalik-balikan mo to. Pag natuto ka ngayon, bukas umakyat ulit kayong dalawa. Doon na po kagad. Ay, na yung helmet ko. Ay, yung guantes. Kailangan ng gloves. Isa muna, isa. Isa muna, ito muna. Huwag mo muna isuot yung isa. Di ba mahal? Isa lang muna sa kanya. Isa muna. Isa lang, huwag mo muna Ito muna isuot. ang likod. Isa lang. Di sang Kaya pa. ganito. Para magtitrap-practice ka lang muna. Kung ano yung dominant mo? Tanggalin mo muna yung isa mo pa. Ba't maatras lang? Tanggalin mo muna yung isa. Umalis ka muna sa isang shoes. Yung ino. Yan, nalikod. Ganyan lang muna. Babalian ka dyan. Yeah. Ang una mong gagawin ito, Ayan, dyan ka. ganun ka muna. Doon tayo sa platform muna. Hindi gagalaw doon. Okay, sige. Dito. Yan, ganun mo lang. Hindi naman yan. Yan. Galaw-galawin mo ngayon yung ano. Ganun. Okay. Concentrate. Patras na. Pwedeng pa ganun. Pero dahil downhill daw, dito ka nakaharap, pag ganun ka. Paharap. Pag ganyan, matutumba ka, paharap. Paharap. Pagpababa. Ganun. Yan, gaganyan ka. Yan, iganon mo yung paa mo, pre. Yan. Pre, iganon mo yung paa mo. Yan. Balance, no? Dapat kasi siyang nasa harap. Yan. Baliktad kayo. Yung nagtuturo na sa likod. Kaya nga, yung natuturo ang nasa harap. Ayan, oh. Yeah, ito yung Sige. preno ito. Pag downhill pa ganon, ang preno pa ganon. Ganun. Oh, yan. Downhill. Pag ganon ka, pwede naman pa ganon, pero matutumba ka, sigurado. Pag preno, ganun. Ayan yung Pag horse. ganon. Pag nakaharap ka naman doon, downhill pa ganon, ang preno pa ganon. Ganun. Preno pa ganon. Kaya gaganon mo yung paa mo. Paano kung nakaganon ako? Kailangan ganyan, kailangan mong iliko mo. Para makapag-preno ka. Ganyan lang. Amoy na amoy mo lang yung horse. Ganyan. Ang panghi. Yung ganyan na ganyan maamoy. Wag na. Tapos nakabala. Iikot ka lang naman. Di yung view. Ganito pa rin naman. Yan. Ganun ko. Ang Balance tingnan mo muna. Ang balance niya, pre, ganun lang. Paharap, palikod. Yung balance, straight mo lang, nakaganon yung paa mo. Itong tuhod. Ganyan. Yan ang balance. Tingnan mo muna ito. So, hindi ko muna isusot yan. Huwag mo muna. Pero mag-roll na tayo. Hindi, practicing mo. Practicing ko muna yung... Ngayon ka na. Natakbo na. Oh. Observahan mo kung saan. Mukhang pwede na, ah. First break. Paano? Paharap. Hindi, ipaharap mo. Paharap Ganon. ang break. Mag-break Pag ako. magpaliko ka, ganito. Kaya gumanan. Pag magpaliko, kung saan ang harap ng katawan mo. Yan. Oh, okay. Yan ang preno. Pagpatalikod naman. Pag ganun yung preno. Oh.
Kailangan mong humarap. Suot ko na. Depende pala sa ano, kung saan yung pwesto ng katawan mo. May technique din. Mga yan, mga learners lang din. Kita mo yung isa, hindi pa nakasakay yun. Oink. Ganyan talaga mangyayari sa inyo. Okay lang yan. Si Manuel dati, tawang-tawa ako talaga dati. Mag-isa din siya nagtututututo. Ayan, nag-aral lang siya. Tapos bigla yung horse. Nandun din siya sa baba. Biglang lumiko yung horse. Sinusot ko na ha. Sa lubog niya ng horse, muntik na siya matapakan ng horse. Kawawa. Bigla siyang dumaos-dos doon. Yeah, kasi paliko na, hindi pa siya ganun karunong. Hindi niya na-control, umupo na lang siya kasi andyan na yung horse, kasalubong na niya eh. Huwag mo muna nadidiretso. Uy! Huwag mo muna nadidiretso. Ganun muna. Tika, hawakan ka muna ko. Yan. Ano? Buti na lang may taga-turo sa'yo. Nasaan na yung mga pare kanina? Ganun. Pantay kasi. Ganyan. Ganyan, no? Ayun, talagang tumbling. Korean na learner. Korean talaga. Basta pag dumiretso kayo, ganun mo lang. Na naka-bend yung pamahal. Bend. Ganun, no? Itulak mo pa ganun. Yan, dahan-dahan yan. Great yan, oh. Yan. Marunong na mag-break, Balance oh. mo yung ganyan. Yan. Oo. Pag side view mo yan, tuloy-tuloy na yung dalas-dus niya. Oh, break, oh. Break. Pag dumiretso kayo, tumba mo na lang. Break. Kita mo yung mga yan, yung mga ito mga nagtuturo, mga nakapula. Yung madaling mabilis na pagtayo. Ganun yung pagtayo. Paano? Ayan. May ganun din ba? Oh, okay. Tapos ganun. May technique din. Ito yung nagtuturo. Preno. Okay. Dito ako ulit tuloy sa gilid. Mga humahawak siya dun sa mga damo. Yan. Huwag mo muna nadidiretso. Mabilis yung diretso. That one better. I think that one's longer. I think it goes down the back side of me. I've never done it. Oh, they're all. Yeah. And I've never seen that operating before. I heard they had three. I don't know the third one was. Really look over the shoulder. Yeah, nice one, Shane. That's the top of it. And try and come to a stop. Stay standing a little bit. No. Oh, break. Ganyan din si Manuel dati, tawa ko ng tawa. Ay, naku. Mapipig.
Careful. Ganyan muna. Pareno muna. Doon ako papunta. Puro tumba na ako. That's good. Puro na ako tumba. Woo! Yung tornilyo nung sled ko, kailangan naming umakyat sa taas para mapahigpitan. Balik kami doon sa taas. Kasi nandun yung pagawaan ng ano. Nandun yung mekaniko. Ayan o. Lumuwag yun eh. Natanggal yung strap niya kanina. Balik tayo dun muna. Wala na. Hindi ko pa naramdaman yung lamig. Pero mukhang nabasa na yung pants ko. May mga pahigpitan dito ka. That's good. May mga Phillips screw sila. May mga screwdriver. Kasi higpitan mo. Yung akin kasi natanggal to. Lumuwag. Kaya makyat kami rito. So si Manuel bababa na sa ano. Snowboard na siya pababa. Ako naman sasakay ulit doon. Ako na lang mag-isa pababa. Si Manuel doon na siya, mag-i-sled na dyan siya. Ayun siya, ganun na siya oh. Pababa na siya dyan, mula dyan. Diyan na siya dadaan. Ako dito sa ano cable car, pababa doon. Nandun pala ako sa praktisan. Ito yung escalator paakyat. That's good. Pag galing ka doon sa baba, doon, sakay ka rito sa escalator paakyat. Yan si Manuel, yan yung kasama ko. Yan nagtitrain sa akin. Yan ang master. Yan, lahat dito, trainingan dito. Praktisan. Para pag natuto ka na, punta ka na doon sa taas. Sa bundok na. Kaso mahirap. Bungus yung snow. Sasakay ulit tayo dun sa escalator na naman. Ganito siya. Nakakabit yung isang paa, yung isa hindi. Yung nagtutulak. Tapos papunta dun. Papasok tayo dun. Tapos sasakay tayo ganun. Paakyat doon. Si Manuel oh. Puro bagsak. Ang bigat ng mga bagsak ko. Ang sakit ng kamay ko na. Tsaka tuhod. Pero hindi bale. Siguro mga naka-4 na balik na ako eh. Nakakuha ko na yung technique ng pagpreno. Uulitin ko lang. So yung pagbalance, alam ko na yung pagbalance. Tapos yung pag maneuver, alam ko na. Yung pagpreno naman ngayon. So soli na natin to mga ka-that's good. Aakyat tayo ulit doon. Tapos hapon na kasi. Tsaka lumakas yung snow. Medyo delikado na kasi pag gano. Masyado nang lumakas yung visibility, mahina. Tala tayo sa parking.
That's good. Pababa na ulit tayo. Kasi nasa baba yung parking. So bababa tayo doon sa cable car. Ulit. Naglalakad na tayo. Papunta doon sa kotse natin mga kadasbel. Asan sila? Ba't dito ka? May painitan. May painitan. Doon na lang, mainit din sa sakyan nila. Meron silang painitan. May apoy. Ito na lang yan. Ano naman? O kaya, hawakan nyo na lang tenga nyo. Saka na. Tanggalin ko yung ano kasi tinanggal ko na. Nasa bumoy sa loob eh. Hindi niya kaya. Lakasan ko kasi ma-moisture dito sa madaming, ibig sabihin maraming ano sa loob. Maraming basa. Maraming basa. May ice. Ganito na yung daan pa uwi mga ka-that's good. Foggy na. Hindi na natin yung visibility nung ano kalsada. Medyo mahina na. Daan-daan tayo. Tapos yung guide natin, yung sinusundan lang natin yun mga ka-that's good. Yun yung kasama natin. Si F-150. Kanina pa tayo pinapasunod ng F-150 na yan ah. Kung saan ako pupunta, nandun din lang siya sa harapan. Ganito na yung mahirap mag-drive. Ako, lumalayo yung sinusundan natin. Kailangan di man natin pwedeng tutukan masyado. Hindi naman natin pwedeng layuan kasi hindi ko makita yung daanan pag walang ano dyan sa harapan. Walang ako nakikitang ilaw. Kailangan nandyan lang siya. Foggy na mga that's good. Ito yung nakakatakot na panahon. Foggy ganito, tapos nag-snow ng malakas, tapos humangin, nag-blizzard. Naku, delikado na yun. Tapos nandito ka, walang mga kabahayan. That's good. Ayan, katulad yan, ganyan. Hindi mo na nga makita yung pine trees, wala na, Dito kasi tayo sa tuktok. Nasa tuktok tayo. Nakakatakot mga ka-that's good. Hindi ko na makita yung kalsada. Buti na lang may mga street light. Mga ka-that's good, Kailangan pala may GPS. Nasilbi ng GPS pala. Para alam mo kung liliko ka o hindi. Hindi, sundan na lang natin yun. Nakikita pa naman natin yung tail light niya sobrang malabo na. That's good. Na tayo ng Big White mga ka-that's good. Dito tayo sa bahay ni Jezebel. Kakain tayo ng mga tirang handa natin kagabi. May pansit. yung karne na inihaw natin. May tilapia pa. Kanin. Ayan mga ka-that's good. Tapos pauwi na tayo mamaya-maya dahil ang sakit na nung katawan ko sa puro tumba. Puro tumba sa ice. Kauwi na tayo ka-that's good. Kakauwi. So grabe yung nangyari sa kotse. Tinitignan ko. Nag-ice yung mga gilid niya. Grabe pala yung lamig dun sa Big White. Ayan yung snow sa ibabaw tumigas. Naging ice. Ayan hirap. Tanggalin. Di ba matanggal yan. Nag-ice. Grabe. Nag-ice na yung bubong ko. Tigas na ice.
wala, tigas. Pero enjoy na enjoy. Sarap mag big white. Oh.